guys. Mag-unboxing me. I-unbox na lang ako naman. Hindi ako pero kang no-rings ni. Okay. Congratulations! Congratulations, Emal. Tararara! Jordan, Oh my God. Air Jordan Type May 39. nakalagay. Air Jordan. Ano yung nakabutang guys? Tingnan, ningit-ngit! Shit. Ganda ng box! Ay! Amoy sapatos. Yatay. Ano guys? Ganda! Nindot siya ba? Nindot kita eh. Murag barko. Barko. Bago. Puta, oy! Nice shoe. Nice shoe, guys. Ah. Na may puwa ta na. Wala na i-stock na puwa. Dito puwa ta. Nindot Puwa na sa siya. nangitong. Nindot na sa nangitong. Naman sa itong tanan. Hindi to itong tanan. Itong tanan daw daw gikuan. Dan mo sa stock kana na yung available nga na yung colorway. Nice naman po. Gaan nga no. Gaan Gaan siya. oy. Nindot kinig spike. Pwede ba niya siya pang... Oh, basket ito na. Pang basket eh. Gaga. Ay, na siya bagong pang basket. Pag binartehan daw niya, advance binartehan. Dami pera. Dami pera. Dami pira, bitaka, hurot na, wala ni kwarta. Awa. Ah. Totoo, ay. Hindi siya, uy. Hindi siya po. Pag pitsa 31 na ako jurot din. 31 August? July. Ay, July. Guys, lahi ra yung box. Dili siya pang MML. Wala pa ikuon. By Jordan yun. May pa-picture pa siya. By Michael Jordan. Wako ka ba? Marag, nasa na siya. Super ganda ba? Kaya de excited ka. Michael Jordan. Michael Jordan ko na ni Michael Jordan. Pero akong natanong kay Murag Kaleidoscope. Ano ka pagtanaw? Agan. Oh, baka mo na siya. Okay. So, mo dahil ko na ni si Michael Jordan, guys. Ato medyas daw eh. Congrats! Congrats lang. Ganda. Wala ni mo kauna ni mong galag. Ano pa? Ate, pag-order na ako, dili makita ang Santo Niño sa Nike. Wala yung Santo Niño sa Nike. Yan sa may Sandroki. Nya, din man nagyatod. Gitawagan ako sa rider mo, tuging na ng rider. Sa'yo pra ba na ako niya. Magkadala ako deal. Nagano tig 200 kay wala man nawala naman ay delivery fee. Ay, shipping fee na ni Free shipping na oh. Free na. So tuging na ng rider nga. Ito na diri sa may kanapit ya. Sa may carbon, tagana nila 200. Para di sa kamakuan. Ay, nindot kay cushion ang sulod. Nindot siya kay cushion ang sulod. Na may pambabae, magpayta tayo pambabae, Air Force 1 pambabae. Na may dagang kuan. Pambabae. Tanaw sa store, di mo na dagan. Nagpabot ako sa vlog, sa puwaan eh. Mas bagay, mas okay na itong buwan, guys. Pinay-touch na rin ba? Murag sayon na po siya limpiyuhan. Murag sayon na po limpiyuhan kay glossy. Wow, ganda. Kalindot. Ano to? Medyas to sa Pero, ginamit na. Anak eh, nani. Tanaw sa one shop, dali, na may pambabae nga kan mga photos niya. Ay, kalipili, ay! Kabaw raman sad ka sa akong type. Kabaw raman sad ka kung sa ganahan ako. Iya daw palitan ng mga mananap. Magilid ka pag bigyan naman sa naman na yung rasa, alas 3 na. Stress? Hindi
alas 12. Stress na. Hindi daw. Yes, ito. Itantiyan. Hindi man siya maano. Sige. Suki na mag-spike. Oh, nice Ay, kayo. mag-spike. Mag-uwan. Ay, ba? Di daw mo spike. Di mo spike. Oy, party ganing spike ka. Nice. Very Ito lang na nice. siya, Kot. Insult. Ano po insult sa ubos para sa mo tinikon. Cushion naman siya. Wow! Pindot siya, Val. Tutong po ang siya. galing itong minute kayo. Pindot na siya ng puti. Ay, itong. Ito Para- dito. Hindi kayo di. Mahugaw ba? Hmm? Para di ko mahugaw, dili kayo makita. Yeah, Isa sa plurumbat ba? Panghampagin yung mayo eh. Oh. Abi pa lang, dito kapatid ka kanina pagsaka na diri. Ah. Wala na ako ipakita ni mo. Abi pa lang. Buwan. Ano naman? Pag Abi pa galing ka, lang. ate, parang bidyo-bidyo eh. Yan lang. So, yan lang mga mananap. Bye-bye. Next